Ayan po, good morning mga paring Jason. Araw ng Sabado. Ayan, almusal muna ako dito sa bahay. Almusal ko, itlog. 2 itlog sa kape. Kape. Ayan, shoutout sa lahat ng mga viewers ko. At maraming salamat sa lahat ng panonood sa mga vlog ko na, yun nga, dito na ako sa Buy Project. Maraming salamat po sa inyong lahat. At sana patuloy yung panoorin yung vlog ko. Kasi pero hanggang lang ako kasi sa 7 ata o 8 kasi sabi ko kay Ami 7 umalis na kami para 8 yun nga makapahinga pa sa Maynila kasi 9 nasa PGH. Kasi ang sabi niya 8 na lang daw na kami umalis 8. Tapos yung biyahe namin pagdating mismo namin sa Maynila diretso ng PGH. Kumbaga sa na kami magpapahinga sa biyahe kasi pista nga sa amin sa city. Sabi niya sa akin. Siyempre shoutout sa mga sponsors. Hello po kayo, hello po sa inyo. Itlog lang, nagtitipid ako sa kanin talaga ngayon kaso bilis magutom. Itlog kape kasi nararamdaman ko naman yung katawan ko. Minsan nahihilo ko. Pero nung nagpabipi naman ako, normal naman yung dugo ko. Tipid sa kanin muna. Hirap na, biglang mangisay. Itlog. Naku naman ha. No. Kaya malaki yung tiyan ko. Pero ngayon, ilang araw na medyo iniwasan ko yung kanin. Medyo bumabalik na, paunti-unti. Hindi ko na nagagamit, may dumbbell ako dito. Asan dumbbell dito na? Yan. Baka mo sabi ko dito na ako sa site magamit missing gawa na naka-premiere ako kanina. Siyempre maraming salamat sa mga nag-tune in kanina dun sa premiere ko. Shoutout kay Ate Ching na nag-tune in, kay Kuya Alfredo Lipa, at siyempre sa mga silent viewers. Ano po, tapusin nyo yung vlog na gagawin ko ngayon na araw. And let's go. Ayan po, at dito na kami nikagatso sa sa barracks. Ayan. Si Nanay Rina ng Pathway. Yun. Morning po. Good morning. My friends. Good morning. Ay, si Mama ni Talin. Hello, T. Long time no see. Papakilo kami, T. Wala na matanda na. Ano, friends? Happy birthday. Happy birthday. Ah? Kung may pinatandaan ko, di na mabuwasan. Moy. Good morning. Ano po? Namin. Galing sa'yo yan, hindi kami. Hindi man ako nag-video kanina, totoo lang. Real talk talaga. Yan sa gatso, totoong tao. Sarap ng tawa mo. Totoong tao mo, hindi. Hindi ako pa. Ay. Ito ka tuloy ng plastic. Grabe ka naman. Magkaihi ka. Ikaw nagsabi. Tingnan mo, nakapunta ako dito, may nakamaritis ako. Kaulo nga ako eh. Mami na pala, nasa'yo lang kami. Kaulo talaga. Yan, start. Shoutout sa lahat. Ayun, balot na balot ako kasi na susunog yung mukha ko sa init. Nagkakaroon ako ng blackhead ba yun? Yo. At yun, start na tayo ng trabaho.
At yung vlog natin ngayon ay maghahalo tayo ng simento para makapagbuhos kami dyan sa puting. Yun. Ito yung nagawa namin kahapon. Dalawang poste yung nabuhusan, isa, dalawa. At ito bubuhusan mamaya. At tingnan nyo na lang po sa vlog ni Utol, ni Pula. At nilalagyan na ng ano para mabuhusan yung sa puting. Ako naman, magpe-prepare na ako ng pambuhos dyan. Tapos pagka-prepare ko dito, magpe-prepare pa ako dun para sa gamitin ni Kagatcho dun sa asintada. Yan. Medyo makulimlim yung panahon natin ngayon kasi piyesta ngayon ng San Juan. Ayun, happy fiesta San Juan. Kailangan namin ng tubig. Oh, happy fiesta San Juan. Tubig, tubig. Gusto ko ng tubig. Ano, parang ulan talaga. Yan, gatcho. Alright. Alright. Anak, sa bako pa ako. Ano? Bagong lapay. Ay, mo. Simulan na natin ating kapitisi. Wala na po pala. Ano tigilya? Ha? Ay, pan dito? Oh, dito muna tapos sa'yo. Stick Ano ko mo. naman sa kanya? Pag nasa tayo. Sa'yo na muna. Ilan sa'yo? Oh, ba yung pakabala? Papahalo ko si Pinto na. Di kaya pumatak. Kaya di ka, Dalawa lang. baka biglang pumatak eh. Kasi ulan yan, pista ng Satuan eh. Ayaw nga. Oo. Mulan lang ibang Kalimutan ko na naman yung guantes ko pala. Yung guantes ko nakalimutan ko. Hanapin mo sa ano? Sa messenger mo. Sandali pala po. Ilan ba yung laman niya? Dalo. Eh, galing ako talak to, palahian. Sila nang mag-anap sa cook. Inahin. Pagtama. Yung sa'yo dyan, Tol. Tol, yung nabili mo. Oh, bala mo na. Hindi, yung nabili niya na ano. Kinahin. Yung dyan kay Kuya Kalbo. Andyan, kay Kalbo. May lahi na. Ewan ko. Gata na. Ganda yun. Maganda yun, may mga tanda eh. Ano ba daw? Kevin ka daw. Oo. Wala ako sa patak. Tagtratak. No? Marami rin pala. Ang ano, ang 28 million. Oo. Ay, siya na hali. Ang 28 million ba yun? Minus 5,000. Dadagdag mo bangin? 140. Ha? Dagdag mo pa ng bangin. Ayun mo eh. Parang kakaunti ka. Para pang isang sako lang ha. Paano yung taga mga namin? Ano ito? Kasi di ba yung una, isa tas yung naman ng dalawa. Tapos pinagkasya ko yung ano. Dagdagan ka na ano? Dinagdag natin.
dumating yung grinder ko. Parang sabi ata. Wala din yung service. Ay mga kaparing Jason natin, nakapag-prepare na nga ako ng ano, haluin para dyan sa Sintanday ko gatcho. Dalawang simento at lalagyan siya sa tubig para mababad na. Right, igip tayo ng tubig. Vlogger. Tigib, videographer pa. Mga vlogger. Videographer, editor pa. May bit-bit pa. Dara na lahat. Oo. Ganyan yung gawa namin. Hindi po tayo scripted. Sariling... Kasi babas pa no? Oh, sariling sikap. Videographer na gawa pa. Alright. Good vibes lang tayo mga kaparing Jason. Yan, may tubig na. Bali, ibabad ko muna siya. Kung sakali man ikaw ay mayroon ng ibang minamahal, kung sakali magtuluyan lang mawalay ang pag-ibig mo sa piling mo. Maghimot din nakasakali mahal mo pa ako. Kung sakali mo ano mo. May ligayan ka na dyan? Ayan, tuloy-tuloy pa rin yung gawa dito sa Pabay Project para sa bahay ni Palawan. Ayan, naka-prepare na.
At so agad yung sisimula na rin. Panoorin nyo na lang po yung accomplishment na magagawa namin ngayong araw ng Sabado. Sa vlog din ni Kagacho at sa vlog ni Utol Pepula. Maraming salamat po. Ayan po. Bye bye. I love you all. Mwah.